sa impormasyon, We have public service. as our guest this afternoon. Tungkol po sa CSR naman. Ating mga bisita po ngayon ay mula po sa mga panggamutan ng Metro Pacific Health, Group of Hospitals. At ang pong makakapanaya ng hapon na ito ay Executive Director po siya ng Cardinal Medical Charities Foundation Incorporated. 2 dekada na siya sa community development and CSR practice. At syempre, naka-experience na siya ng kung paano gagawin itong napakahusay na customer service practice na ito mula sa mga non-government organizations, private companies, including private hospitals. Nakakumpleto po na Applied Sustainability Management sa Asia Pacific mula po sa University of Asia and the Pacific Center for Social Responsibility at ang diploma may kinalaman sa health promotion at iba pa. Alam mo, partner, ang ating bisita ngayong umagang ito ay walang iba po kundi si Miss Jenny F. Laksamana. Hi ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon, Miss Maru at Sir Hipolito. Buong pangalan po ba, sir? Ayos lang yan. No? Mas yes, gusto ko ba yan? magandang hapon po sa inyong dalawa. Hipolito. Magandang hapon po, ma'am. At ngayon naman syempre, dito naman po tayo mula po sa Cardinal Santos, punta naman tayo sa Makati Medical. At ngayon naman po, mula sa Makati Medical, isa pong Mashab Scholar on Innovations and Women's Health Course sa Haifa, Israel. At siya po'y gumraduate sa National Defense of the Philippines College, National Defense College of the Philippines at Asian Institute of Management, Masters in Development Management. Wala po iba kundi si Miss Mary Margaret Maylie Makasait Baro. Hi ma'am, magandang hapon sa iyo. Welcome. Magandang hapon po. Full name talaga, ma'am. Thank you po. Magandang hapon. Pumbo, parang si Hipolito. Yes. Marge na lang po. Marge, para short. Hi Marge and Miss. And of course, syempre kasama rin nga po natin ngayong hapon na ito mula po sa Cardinal Santos si Miss Jenny. Okay, magandang hapon po sa inyo. At magandang hapon niya. Yes, ano po ba? Partner, I'll shoot the first question para sa okay, dalawa. go ahead. Dito po sa CSR ninyo, ano po yun yung mga CSR sa bawat hospital po? And how different are they? And how similar are they? And what are the trust of this CSR agenda? Maraming salamat, sir, sa iyong tanong. Actually, nung piniprepare ko yung dokumento at alam kong kasabay sila Miss Marge from Makati Med, sabi ko, paano ba kami magsisync in? Kasi medyo magkaiba. Although pareho ang aming ang pananaw o ang aming adhikain sa corporate social responsibility or CSR dahil pareho po kaming nasa health sector. Magkaiba po ang aming ekspresyon. Ito po ay dahil sa aming mga stakeholders at aming mga partners po. So, sa Cardinal Santos Medical Center po, ang nangangasiwa ng corporate social responsibility o ng mga community activities po ay ang aming foundation kung saan po ako ay Executive Director, Cardinal Medical Charities Foundation. Kami po ay nakatutok para masimple sa 4 na trust, sabi nga ni Sir. Ano yung aming trust? Una po, gusto naming maibigay yung mas accessible at mas abot kayang expertise ng Cardinal Santos sa mga deserving pong indigent patient within NCR. Number 1 po yan. At ang pangalawa po, kami po ay magkaroon ng timely response or responsive na mga programa para sa mga komunidad na aming siniservisyohan. Sabi nga, you share where you live. Yan. So yan po ay totoong-totoo sa lahat ng aming mga programa. Pangatlo po, kami po ay merong mga programa para sa physicians training and medical research. So parte po ng CSR agenda ng Cardinal Santos Medical Center ay ang pagpapatuloy ng excellent clinical trainings ng aming mga doktor kasi po ang aming ospital ay
training hospital po. Ibig sabihin po, kami po ay may mga trainees na doktor na tinatrain para din po sa kanilang pag-graduate at magkaroon ng holistic na appreciation of the health services for our country. At panghuli po, ini-enrich din po namin yung ating mga stakeholders, mga partners. Ang Cardinal Santos po ay being managed by the Metro Pacific Health Group, and this is still owned by the Archdiocese of Manila, yung Archbishop of Manila. So kadikit po namin yon sa lahat ng aming mga CSR efforts. So kami po ay may aktibong connection sa Archdiocese of Manila at sa Metro Pacific Health din po. So in a nutshell, yun po ang aming trust for our CSR. Oo. At Miss Marge and Miss Jenny, kasi syempre nakilala natin Cardinal Santos, Makati Med, na parang pang-sosyal, di ba? Pang-upper class. Pero pwede rin pala itong maglingkod sa mga medyo hindi nakakaangat sa buhay. Yung kailangan talaga ng tulong na medical. Yes, Miss Maru, totoo po yan. Pero quality pa rin ang service na ibinibigay ninyo. Kung ano yung service na ibinibigay nyo sa mga nagbabayad, ibinibigay nyo rin ito doon sa mga nangangailangan. Ilang beds ang provided for charity? Ang requirement po ng DOH ay 10% of the total bed capacity of a private hospital. So dito po sa Cardinal, right now po, we have 250 beds po. So ang aming pong 25. charity beds, 25 po. At na-extend po yan. Lalo na pag meron pong mga pangangailangan po talaga ang ating mga kababayan. Oo. How about po sa Makati Med, Miss Marge? Oo, Miss Maru, bali sa Makati Med, of course, thank you sa kapatid namin si Jen, no? Because really, yung efforts ng Makati Med in terms of corporate social responsibility, medyo kakaiba rin. Ang initial expectation, we are celebrating our 30th anniversary this year. Exacto po. October 27, 1992. So 30 years ago, yun yung naging original thrust ng aming, I believe, 10 doktor and philanthropists. So majority of them were doctors na yung founding members po ng Makati Med Foundation. And 30 years hence, lumaki po yung aming mission and vision, of course, for CSR. And you are right, Ms. Maruno and Sir Hipolito, na yun nga, minsan yung impression, Makati Med, naku, mahal dyan, naku, we'd like to erase po that particular impression. I'd like to start with, we have 3 major pillars or parang programs, flagship programs po. So yung Health Heroes has everything to do with our charity patients. So meron po kami isang departamento headed rin po by Dr. Victor Gisbert, who also is the president of the Makati Med Foundation. Ito po yung Health Service Department. Ito rin po yung parang pinaka-social service namin or outpatient. So yung po hindi talaga, unfortunately, kayang bayaran yung regular rates po as a private patient. Dito po namin sila pinoprocess. Meron po kaming social workers that interview them, that process their papers. And yun po, sa past 30 years of the existence of the foundation and longer for the Health Service Department, marami na po rin pasyente ang natulungan. Aside from individual patients po, meron kaming medical surgical missions. Medyo napigil lang ng konti nung pandemic, pero from time to time, nag-a-align po kami with other hospitals like Cardinal Santos. Jen, naalala mo pa yung sa Taal yata yung last tayong nagsama. That was right before the pandemic. So, syempre nagbawal nung pandemic, pero we're starting again po. So these missions are all over the country at least once a month and has been quietly being done by our surgeons and doctors po for the past 30 years. So marami-rami na rin po kaming natutulungan ng nangangailangan. In terms of our other programs, meron din po, di ba, medyo number 1 ng Pilipinas pagdating sa disaster. Lahat ng klaseng disaster, parang nasubukan na natin, man-made or natural. So meron po kami yung prepared program
that has anything to do with disaster preparedness, pandemic response, emergency response po. So usually we move as a group. Na-mention po ni Ms. Jen that we are all part of the Metro Pacific Health Group. Kaka-rebrand lang po rin namin. And we're 19 hospitals to date. And depende kung saan po yung disaster, doon po kami pumupunta. Minsan talaga first aid yung binibigay. Usually sa aming mga hospital or medical side, it takes a while for us to determine kung ano yung health needs talaga ng mga biktima sa kanya-kanyang areas. And then from there, we do what we call, sa Makati Med, we call it mercy missions. So may dala kaming relief, meron rin kaming dalang team ng doctors. Depende po sa nangangailangan. And yung yes, sir. Yung isa sa mga we're very proud of and we just recently launched as part of our disaster preparedness program po, yung tinatawag naming Hospital in a Bike. So, imagine nyo po, bisikleta, meron siyang malaking bag na nakakabit sa likod or minsan backpack, no? Depende dun sa gumagamit ng bisikleta. Filled with medical supplies that are designed to establish the patient until professional help arrives. Kasi minsan po may mga lugar na sadly wala talagang hospitals, much less rural health or barangay clinics. Malayo po sila. So yung bike na to, kahit pa paano, it is our hope na makakatulong po to help save the day. So, ano yan? Ma'am? Sorry po? All over the Philippines? So far, ang commitment namin for this year, because it's also our anniversary, is to spread out 100 bikes po all over the Philippines. 100 bikes? Yes po, both to different communities. And nakaka-more than 60 bikes na po kami at this point. So until the end of the year. Yung last big delivery po namin was sa Mindanao po, sa Sulu, and soon sa Marawi. Meron rin po kami sa Visayas and meron rin po kami dito sa Luzon po. So yes ma'am, all over the Philippines. Yung pinaka-major, yes ma'am, go ahead. Sorry, Yes, so ano yung mga bikes na ito? Ano ang mga first aid kit ang dala nila? Beyond the usual first aid kit, minsan customized po to sa area, no? Minsan talaga may mga areas na wala talagang doktor right away na makakarating. Yung tinatawag nating AED na pag magkaroon sila ng heart problems, no, and anybody can run that AED, medyo yun, binibigyan din po natin yan. Piling-pili po yung mga kasi medyo mahal po yun. However, we have other items po inside, not your usual. Ma'am, this is something new and innovative, ha? Medyo po. Well, we were inspired po by... Ang galing naman ang galing na Makati-Med, ha? Ang galing din ng Cardinal Santos. Now, you mentioned something earlier about the two of you sometimes teaming up. May sinabi kayo na you do surgical missions every month at where puro mga sergeants yun nandun. Ano yung next project po ninyo where you will team up, yung Cardinal Santos and Makati-Med? Would you know, ma'am? Parang Miss Jen, no, kailangan pa natin magplano and mag-usap. But yung usual, ang nakikita ko na immediate coming up is yung, di ba, every year, Jen, meron tayong tuloy pa rin ang Pasko movement. Oh, yes. Ayun, ganda yan. Oo, so it's really a group-wide effort na yung different areas of responsibility namin as hospitals and as corporations, hindi lang po hospitals to, kasama po yung ibang companies, no, ni MVP, ni Mr. Pangilinan. So, iba-iba po yan. Meron po tayong areas na binibigyan ng Noche Buena packs. Meron tayong... Ma'am, ino-nominate ko po yung Pateros where I live. Pateros is the only municipality in the Metro Manila region. If you want, yes, I can make the necessary arrangement with our barangay captain who can then team up with the mayor para makita nila yung tuloy pa rin ang Pasko. Yes po. Yes po. No, Jen, baka you want to add about tuloy pa rin ang Pasko? Yes, maraming salamat po for nominating Pateros. Well noted po, sir. Well, sa tuloy pa rin ang Pasko, we are blessed na ang mga kumpanya under the MVP group talaga ay innate na po yung sharing your blessing. So,
Ang unique naman po sa amin, pag kami po yung host for a certain community, syempre San Juan and Mandaluyong, dyan po kami laging na-assign or kaya na po yung kinukuha naming area because yun yung malapit sa amin. Malapit, Bilang hospital po, yung kanilang Noche Buena pack na ipinamibigay ng MVP Group, tinatapatan naman po namin yun ng basic health kits naman and vitamins para sa mga pamilya na ipamimigay. So parang meron pa rin may Christmas spirit of giving from the MVP group of companies, and for the hospital naman, syempre kailangan pong i-prioridad pa rin yung pangangalaga sa kanilang kalusugan dahil tuloy-tuloy po ang ating paglaban pa rin sa mga iba't ibang virus sa kapaligiran. So yun po, yung distinct din, pag may health po na parang counterpart, yung ospital at yung foundation, kasama dun sa tuloy-tuloy pa rin ng Pasko na activities natin. Siguro Ms. Maru, if I may add lang before we shift to the next topic. Dito sa tuloy pa rin ng Pasko, kami naman sa Makati Med Foundation, naging parang mantra or talagang ang consciously ginagawa namin is to really focus on helping the helpers, caring for the carers, nurturing those people that help us during times of need. So ito usually, pag sinabi natin yun, yung mga frontliners, especially during the last pandemic. So kami nila dyan sa hospital, di ba, ang dami nating health heroes na talagang nagtrabaho ng tuloy-tuloy and until now, di ba, tuloy-tuloy pa rin. And yun, yung mga sundalo po na naka-duty, yung mga police, no, Coast Guard, yung sa uniform services po, minsan ina-assume kasi natin na ay trabaho natin to, trabaho nila yan, kayang-kaya nila ang sarili nila. And nakakalungkot minsan kasi syempre sila rin mismo, they need the help. No? So kami sa Makati Med, that's what we do, nakafocus po kami. Kasi doon po sa mga victims, SOP yun, talagang tutulungan natin yung communities. Pero we consciously make the effort po with the help of our different foundations also na alagaan din po itong mga kumbaga pinaka-helpers natin or pinaka-heroes rin natin. So during Christmas, naging tradition po sa amin na especially on December 24, minsan inaabot po ng New Year yung mga naka-duty sa ospital, especially yung public hospitals, yung mga naka-duty na sundalo sa papadala po tayo ng kahit konting Noche Buena po sa kanila. So yun naman yung aking focus po. Ang saya naman. Oo. Tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Yes po. Ma'am, yung Makati po, ma'am, ano lang, ilang kilometro lang ang lapit sa Pateros. Yung Pateros, yes, meron balot at itlog na maalat. Oh. Yes po, meron din kayo ng itlog na maalat at balot para po maisipan po ninyo na pumunta po naman dito sa aming lugar. Oh. Kahit wala na po. Pero just so you know, we're very much also yung pinaka-first hospital na public hospital partner. Ito na po yung pinaka-flagship program namin. No? Last 2012, yung Rizal Medical Center po. Although it's under the city of Pasig. Malapit yan sa nagsiserve po. Yes po. Medyo pasok po yung Pateros dyan. So we've had the chance. Malapit sa Pateros yan. Yes po. So last 2012 po, nag-sign into a partnership kami with Rizal Medical Center. And from that from that first partnership po, all the way up to today, lumago na rin po yung number of hospitals namin. More than 100 public partner hospitals po. Ito po yung tinatawag namin na public-private partnerships for the organizational strengthening of public hospitals po. So basically, training po namin sila on how to make their processes and programs more efficient po. A little closer to how kami sa private sector, kami nila Miss Jen, hindi natin sinasabi na ito na yung sagot, no, or this is the only way, but we share with them best practices. And from time to time po, nagbe-benchmark kami versus our different hospitals po. And from there, natututo po yung mga public hospital partners natin. When we say public hospitals, marami pong klase yan. Meron national DOH hospitals like Rizal Med, meron pong LGU, meron pong military hospitals, tsaka meron mga PNP and uniform services po. So yun po ang nagiging parang training or education aspect namin. Na-mention rin ni Ms. Jen,
Sa Makati Med po, yung we accept resident doctors who train with us for depende sa sa department, minsan 4-5 taon, nagiging parang doktor na rin sila ng Makati Med. And from there, nag-graduate sila as resident doctors, and after that, babalik na sila sa kani-kanyang hospital, bringing with them a whole new perspective po. So, doctors and fellows po, residents and fellows and interns. So yun, meron kaming programang gano'n din po. Wow, ganda. Galing ha, meron kayong bike, meron po kayong yung tinutulungan po ninyo yung mga public hospitals. I remember, hindi ko na lang po babanggitin, I remember one hospital dito sa Metro Manila na pag pumasok ang pasyente, tiyak, patay. Eh nung ngayon na-train na, ngayon marami nang pupunta. Hindi ko na lang po babanggitin, pero palagay ko alam po ninyo yan. Oo. Yes po, huwag na lang po. Pero syempre, talagang hangat natin makapag-save ng lives. Kaya lang, hindi naman kayo palaging nandoon. Kaya I heard na you are also training barangay health workers, no? Sinishare nyo yung kaalaman nyo with the community. Paano nyo ginagawa yun? Again, Ms. Maru, I'll start. Opo. Sa Cardinal Santos po kasi, one of its parang programs also is what we call HEAL, yung Health Advocacy and Literacy Program. Initially, this was parang established to give parang an audience to our training doctors also sa community. Kasi ang reputasyon nga po ng Cardinal Santos, pangmayaman, exclusive because ang aming location ay nasa Green Hills. Yes. Yes po. So, medyo may ganun pong reputasyon. So kami po sa foundation, kami na po ang humahanap ng mga communities na pwede naming puntahan at i-engage yung aming mga doctors. Hindi lang po yung mga trainees, pati yung aming mga consultants. So ito po ay sa pamamagitan ng aming HEAL program. So over the years, nag-evolve din po ito. So dati, ang ino-organize namin ang mga nanay or mga tatay, mga guardian, depende sa DOH calendar, no? Yung pinopromote natin, yung health promotion din ng DOH. Nag-evolve na po ito sa pagte-train din po ng mga barangay health workers kung ano po yung kanilang pangangailangan. Alam po natin na medyo ang resources din po ng ating gobyerno sa mga community, medyo kailangan din pong suportahan ng private sector. So doon po kami pumapasok. Kung may pangangailangan po sila na specific training for health para maging efficient po sila sa paggawa ng kanilang tungkulin sa komunidad, isinishare din po namin yon. Pati ang aming mga pasilidad dito sa ospital kung kinakailangan at ang aming mga eksperto din na handa ding magbigay ng kanilang volunteer time to teach our community. At isa pa po dun sa component ng training also of our doctors, Ms. Maru, no? Recently, we are very proud na na-acknowledge po ng People Management Association of the Philippines yung aming PICAS. This is the Philippine Advanced Surgery Training Center. Ito po ay in-establish para magbigay ng advanced training on surgery. So kami po ay tuwang-tuwa talaga. This October lang po yung award na yan. Na-awardan po ang Cardinal Santos PICAS, MIS, bilang isa national program on talent development. Binigyan din po nila na ang talent development ay hindi lang po sa academe or sa ating mga professional, pero kailangan din pong may tumututok sa sektor na pangkalusugan, especially advancing the training of the doctors. Ano pong kahalagahan nito? Yung surgery po, medyo matagal po ang gamutan dyan, diba po? 2 months bago gumalaw dahil malalaki ang hiwa. Pero through this MIS PICAS Center ng Cardinal Santos Medical Center, napapabilis po ang healing period at napapagaan ang pakiramdam ng ating mga surgery patients. So ito po ay isa sa hindi direktang inisip na parte ng corporate social responsibility, but ito ay isang pamamaraan ng ospital para ibalik din po at siguraduhin na nag-a-advance po yung ating mga surgical expertise dito sa Pilipinas. Hindi lang po Filipino doctors ang nagte-train sa amin. More than a couple of doctors from the Asia Pacific. I think kasi Ms. March nakarating na din dito sa aming center. Yes, sobrang ganda. Yes, at ipinagmamalaki po talaga namin na ito ay malaking kontribusyon ng ospital para sa pagdating ng mga doctors. Ito po sa I noticed na meron po kayong partnership with Archdiocese of Manila. Di nagpupunta po kayo sa mga pari na may sakit, ganun po ba? O meron ba lugar sila na
kung saan meron silang retirement na rest house siguro, parang gano'n. Hindi ko alam eh. Oo. Opo, tama po yan. Meron po kami talagang aktibong partnership with the Archbishop and Archdiocese of Manila. Meron po silang isang shelter for the retired priests. Ito po ay nasa Makati, sa San Carlos, within the San Carlos Seminary. Opo, nagpupunta po kami dyan. Last December po, dinala namin yung aming hospital on wheels truck naman na kompleto din po sa basic laboratories para sa kanila. Isa po yun sa aming mga serbisyong ibinibigay sa ating mga retired na mga kaparian. Isa rin pong programa with them, yung pakikipag-partner po ng foundation at ng hospital sa pag-ooperate ng mga charity clinic sa parokya. Ayan, isa po yan sa Yun. Opo. Ngayon po ang aming parang clinic, off-site clinic na nasa parokya ay yung San Felipe Neri sa Mandaluyong. Yan. Nagpapadala po kami ng mga doktor doon, internal medicine, pediatrics at OB-GYN. Halinhinan po silang nagjo-duty doon at kung may nangangailangan ng mas komprehensibong atensyong medikal, nire-refer po yan dito sa Cardinal Santos Medical Center po. Karamihan nalilibre, pero gusto rin po natin sanang i-educate ng ating mga kababayan na health is an investment also. So kasama po dun sa ating intervention yung pagpapaliwanag sa kanila na bagamat may mga bagay na pwede naming ibigay ng libre, meron pa rin kailangan paghandaan ng mga counterpart ng ating mga pasyente. Opo, dapat po makorek din po natin na pag may foundation, 100% libre na. Medyo mahirap makorek yung ganong pag-iisip or pananaw. Oo, pananaw. So, kasama po yan sa health education at literacy na itinuturo din po namin pag may pagkakataon. Para lahat po tayo ay may taya sa ating sariling kalusugan. Ayan. Medyo nagbago lang po yung mukha ng ating mga programa dahil tayo ay nasa pandemya. Pero patuloy po yung ating koordinasyon dito sa ating mga partners din po para hindi man kami pisikal na nasa kanilang komunidad, pero kami po ay patuloy na bukas palad para sa kanilang mga pangangailangan. Tumatanggap pa rin po kami ng mga referrals nila. Yun, isa po sa pagbabago sa aming outpatient department. Medyo dinidiscourage po namin yung walk-in patient. Kasi may virus pa po. So ngayon, dumadaan po sila sa appointment system sa aming outpatient. Bagamat ito ay libre, pero kailangan po nilang mag-set ng appointment doon sa CSMC e-consult at aprubahan ng aming mga doktor para sigurado din po kami na pagdating nila dito, wala silang sintomas na related sa virus. At kung meron man, agaran po silang mabigyan ng parang first aid or anumang payong medikal para sa kanilang mga sintomas na nararamdaman sa kanilang bahay. Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Metro Pacific Investments Corporation. We invest, we manage, we transform. In the heart of business. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas, mas pinakihinggan ng buong bansa. Sa gitna ng pandemya, palakasin ang resistensya. Siguraduhin ang 7 hanggang 8 oras na tulog. Kumain ng masustansya at manalangin. Isang paalala. MX3. Be extraordinary with MX3. Hello! This is Rene Salud, ang inyong fashion designer to the world. Marami talaga ang kabisihan sa mundo ng fashion. Kaya mahalaga sa akin ang MX3. Napakahalaga sa akin ang tulog. That's why kahit sobrang busy, I make time for a good sleep. Well-rested ako and glowing like those beauty queens I dressed. MX3 is part of my daily routine. I am so blessed to have MX3 in my life. I am Rene Salud. Believe ako sa MX3. Kaya umiinom ako ng MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882. Sa komentaryo, numero 1, Karambola. Sa pool, si Jarius Bondo. At laban para sa karapatan. DWIZ Balita. Ngayon! Kaso ng Batang Rimulya may judge na nga hawak.
Ang detalye ng balita mula kay Patrol 3, Bert Mosso. Nairapol na ang isinampang kaso ng piskalya sa hukuman laban sa anak ni Secretary of Justice Crispin Remulla na si Juanito Jose Remulla. Napunta ang kaso sa sala ni Las Piñas City Regional Trial Court Branch 197, Executive Judge Ricardo Moldes II. Kasong paglabag sa Section 11 o illegal possession of dangerous drugs ang reklamong isinampa laban sa batang Remulla. Nagugat ang kaso ni Jose Remulla sa isang controlled delivery na isinagawa ng PDEA sa kanyang bahay na ang naturang bagahe naman o package ay naglalaman ng high-grade marijuana o kush na umaabot sa 900 gramo na mayroong street value na 1.3 milyong piso. Ang naturang kontrabando ay nagmula naman sa ibayong dagat. Ito is Patrol 3, Bert Mozo nagulat sa impilang metodong lakas, DWIZ. At para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po, si Ariam Sancho. DWIZ Balita ngayon. Pacific Investments Corporation. Laging kasama. Sama ang patikang broadcaster na si Vic De Leon Lima sa 2 oras na balitaan sa mga kaganapan ngayong Undas 2022. The DWIZ Special Coverage. Alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa Martes, Nobyembre 1. Undas 2022. The DWIZ Special Coverage. DWIZ. In the heart of business. Signs, symptoms. How long have you been ignoring them? That lump on your breast that you felt one random day? You and I, we're not exceptions. Understand who can get affected by breast cancer, the early warning signs, and solutions. That heavy strain on your chest that you just can't seem to explain? Heartbreak is manageable till your actual heart breaks. Learn to avoid hypertension, heart health, and cardiovascular diseases. Hazy vision, deteriorated hearing. Don't get carried away and see the not-so-sweet truth about juvenile diabetes. Learn from the experts about this chronic illness. The constant struggle to fall asleep at night? Let us tell you the real reason why you can't sleep at night. Take a deep dive into sleeping disorders. Losing words right before you're about to say them? Train your brain to reverse memory loss before it is too late. Figure out how to use your mind before you forget about it. Having trouble understanding your child? Childhood mental disorders frequently persist into adulthood. Open your eyes to how family relationships and parenting styles can affect mental health.
Don't risk your life waiting for the worst case scenarios. Learn about it now or regret it later. Uncover myths. Discover truths. Educate and learn with Metro Pacific Health, your trusted source, the leading integrated healthcare network in the country. Together, we can shed more light upon the things that matter to you the most. Presented by Metro Pacific Health, the heart of Filipino healthcare. Together, let's decode. Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Metro Pacific Investments Corporation. We invest, we manage, we transform. Yung po mga magpapakonsulta na yung nga nanghihingi rin ng assistance sa inyo dyan sa Cardinal Santos Medical Center Foundation o kaya sa Makati Medical Center Foundation. Sila po ba ay kailangan previously hospitalized o na-hospital sa inyong mga ospital before they can seek help regarding consultations, or pwedeng mga bagong mga magpapakonsulta lang pero kailangan lang kasi nila na malaman po ano yung kanilang karamdaman? Bukas po, sa Cardinal Santos, bukas po ang aming ospital sa mga bago at mga previous patient namin, Ms. Maru. Yun lang, may requirement lang kami sa appointment system para sa OPD para ma-assess po sila kung sino po ang doktor na dapat mai-assign sa kanila at yung appointment schedule po para hindi po crowded din dun sa aming outpatient department. Pero pwede po. So the same with Makati Med po. In fact, meron parang notion na kailangan citizen lang ng Makati yung, di ba? Tutulungan. That is really not true. Marami na rin po from Luzon, Visayas, and Mindanao, other provinces na rin po na nag-book in sa amin as outpatients. And kahit papaano, natutulungan din naman. So, yun ma'am. Yes po. Mukhang talagang lumalabas kayo pati sa mga sa mga kulungan. Tinutulungan niyo. Has been a practice na rin siguro, no. Ang nangyari kasi yung when we were starting in to be more active, no, sa early 2010, 2012, around those areas, yung challenge po na naging na nanggaling rin sa Board of Trustees rin namin and headed by we share the same chairman, no, si Mr. Manny Pangilinan, is to really contribute also, see what we can do sa nation building. So of course, charity begins at home. Very, very SOP naman, standard naman po yan na syempre unahin muna natin yung nasa hospital natin or our own employees within the city of Makati. Pero naging challenge din po namin na how to help other communities outside all over the Philippines. Nagagawa po yan ng Makati Med Foundation through our various public-private partnerships po. So I mentioned we're very strong rin po into our partnerships with the Armed Forces of the Philippines, with the Philippine National Police, Coast Guard, and other uniformed services po. So ang nangyayari po is yung mga napakahirap na pasukin na lugar, example, Sulu, Tawi-Tawi, Basilan, Marawi, opo. Kahit pa paano nararating naman po natin with the help of our public sector po. And na-mention rin ni Miss Jen na dahil sa pandemic, no, medyo nag-iba lang yung phase ng aming mga programa and projects. So one of the areas rin na nagkaroon ng innovation, although ginagawa na rin namin po to, we tried it out first during yung Hayan pa, all the way back then, no? Yung telemedicine, yung mga lugar na hindi po maabot ng doktor, through technology, nakakakonsulta po sila sa mga doktor namin sa Makati Med. So kahit na... virtual. Yes virtual po, nasa late virtual po. And because of the pandemic, diba, naging parang standard practice na rin po yan. And the other thing, yung tinatawag namin na digital innovations, no, na tinutulungan rin namin yung uniform services po, is yung ginagawa po namin ay... yung tinatawag namin, isang project is yung MEDICS program, no? Yung Medical Information Computerized System. So lahat po ng medical records ng AFP, ng mga kasundaluhan, for example, hindi na po mano-mano or sinusulat na
pen and paper, slowly nagiging medyo computerized na po siya so that nagiging less po yung chances for mistakes or yung chances na mawala yung records pag lumipat po sila ng assignment. In fact, very recently lang po, nag-launch po kami doon po sa mga barko ng Philippine Navy. So even when they're out at sea po, pwede silang minsan kasi wala talagang malapit na port or biglang nagkakasakit. Pwede po silang kumonekta. This is naman a program supported by our kapatids from PLDT and SMART. So yung telecoms group naman po natin. And yung isa rin po namin tinutulungan along those lines is yung dental rin po ng AFP. So lahat po ng dental records nila kino-computerize na rin. Very important po to. Minsan iniisip natin it's not as important as medical. Pero for example po, kung naalala nyo, yung 1 year ago, nag-crash yung C-130 plane ng Air Force. No? So, di ba, pag nasunog, pag may aksidente, usually yung teeth nila yung ginagamit to identify the body. So, that kind of spurred our efforts towards computerizing rin po yung dental records. And very, very recently, connected rin po ito sa pandemic. Nag-request na rin po sa amin yung veterinary services ng AFP. So, di ba marami rin pong sakit na nanggagaling sa mga animals and all of that. So, then flu, monkeypox, mga ganon. So, for the close surveillance of these types of diseases na animal-related or coming from animals, yun, kino-computerize na rin. Tutulungan na rin po natin sila to do that. So, yun yung mga medyo innovation po dahil na rin dala nung recent pandemic that we've been busy. May I butt in a different plane? I see something yung sa background po ninyo. Parang may puso ata, pero hindi siya kompleto. What is it, ma'am? Parang hindi kompleto. Okay. Ano lang kalahati. Sorry, medyo pero yung parang pula, may pula at saka may blue. Ayan. Puso. Actually, opo. Naging ano po yan. Makati Med's tagline has always been your hospital with a heart, no? And kami po sa corporate social responsibility sa foundation, kami nila Jen, kami yung execute niyan eh. It's really bringing the heart to the people, no, to the different communities. Ngayon, even pre-pandemic po, nagkakaroon na po kami ng tinatawag namin mga mental health and wellness sessions, no? Very, very helpful po to, not just to patients. Before the pandemic, yung Marawi, for example, mga battle casualties while they're healing, mga sundalo po na natamaan ng iba't ibang, unfortunately, naputulan ng paa, etc. While they're healing or just waiting in the hospital, nagkakaroon po kami ng mga art therapy sessions, and very recently po, we are also involved in play therapy sessions. So, aside from the patients, ang nakakatuwa po dyan, ito po is a painting by one of our doctors, si Dr. King Sedeño, head of our department po for ENT. And sa mga doktor, especially during the pandemic, alam naman natin po na sila yung naging heroes natin na walang pahinga, na tumutulong. And even until now, pagod na pagod pa rin. So, through art therapy, we're able to help them also heal kahit paano, no? Kasi yung talent nila, yung focus nila, they're able to create paintings like this. Tapos po, ang kagandahan, and I know meron din kayo Jen nito sa Cardinal, no? Ini-exhibit po itong mga paintings na to, and some of the proceeds po are donated back to the foundation para masuportahan naman po yung programs and projects. So kung pupunta po kayo, sir and ma'am, imbitahan po namin kayo sa one of our newer facilities po, yung Makati Med Wellness Center naman po. Wellness. Because of the pandemic, medyo 'di ba yung mga ibang tao natakot silang pumasok sa hospital. So naging strategy rin po namin sa hospital namin ay to go out into the different communities and bring the health services closer to the people, no? So meron po kaming tatlong tinatawag na off-site facilities po. So one is yung beside our building doon sa Ayala North Exchange, parang sa 7th floor po noon, yun yung pinaka-main wellness center. So parang papasok po kayo, parang nasa spa kayo. Yun yung parang feeling, no? And it's really an extension of our hospital where services are offered
really to keep our patients well. So medyo mas preventive rin po yung nagiging approach, and napakaganda po. Like for example, for executive checkups, for example, it's a good place to go. And soon, officially, we will be launching yung tinatawag naming wellness salute packages. So customized po ito para sa ating mga uniform services. So in honor of all the work that they're doing po, Makati Med has come up with a package na lower price, discounted po for these partners po. Tatlo po yan. The other one is recently rin open sa Araneta Center sa Cubao. May makikita po kayo doon, Makati Medical Center, pero wala sa Makati, na sa Araneta Center na po kami. So may bagong facility rin po doon. Tapos may isa rin po dito sa may Ayala Avenue, yung Discovery Premier. Meron rin pong smaller facility doon. So anyone can walk in. If you'd rather not go to the hospital, you can just avail of the services po from these three facilities. Ang ganda naman. Talagang pinag-isipan, Diyan sa Makati Med, Cardinal Santos, and the other hospitals of the Metro Pacific Health Group. Pero yung po tungkol doon sa mga tinutulungan ng foundation po ninyo, may profiling po ba? Kailangan ba na magbigay sila ng kanilang proof of indigency? Ms. Jen, go ahead. Thank you, Ms. Marge. Yes, Ms. Maru, sa amin po dito sa Cardinal Santos, dumadaan po sila sa medical social service ng hospital. Nandun po yung ating mga social worker para po sila ay i-screen. Usually po, kailangan nilang mag-submit ng mga ilang dokumento po para lang din ma-validate yung kanilang pagkakakilanlan. Iwas po tayo sa mga fake na dokumento. Marami po kasing nagiging problema pag hindi po magkakatugma yung mga records ng ating mga pasyente. So may konting proseso po silang pagdadaanan. Pero ang ating mga social workers naman po ay talagang nandyan naman para sila ay antabayanan din sa kanilang pagpuproseso. Yun po ay sa mga individual patients namin dito sa hospital. Pagdating naman po sa profiling ng mga community na ating tinutulungan, for Cardinal Santos po kasi and the foundation, may mga adopted communities po tayo. Ito po ay in partnership with the City Health Office of San Juan, and next na po namin ay ang Mandaluyong. Yung pong isang programa namin na Share a Meal Program, ito naman po ay inilapit sa amin ng City Nutrition Office ng San Juan. Pumupunta, noon po kasi napakalaking hamon yung malnutrition dito sa San Juan. Marami po talagang medyo nasa elementarya na at nasa mga barangay na nangangailangan po ng tulong. May programa po ang city pero nanghingi po ng tulong sa atin. So tayo po ay nag-i-implement ng holistic 120 days feeding program. May doktor na pwedeng tumingin sa mga bata. Meron silang provision for vitamins and milk on a monthly basis. Sila po ay tinitimbang monthly. Ang kanilang mga magulang ay guardian po ay kasama din sa pag-oorganisa para ma-sustain. So sila po, yung pong mga ganong klaseng beneficiaries, ang nagre-recommend po at ang nagpo-profile ay ang City Health at ibinadaan po sa aming foundation. Inaaprubahan din po ng ospital kasama po ng aming mga doktor na willing na mag-donate ng kanilang 3 hours doon sa community. So, pagdating naman po sa elementary school, syempre ang aming go-to ay ang DepEd para po align ang aming mga programa sa pangangailangan. Pag pinag-uusapan po ang resources, talaga pong yan ay isa sa mga challenge namin. So, with limited resources also, we wanted to focus really on the sectors na nangangailangan po talaga ng tulong ng foundation at ng hospital. So, ganun po ang naging parang framework ng ating mga foundation under the MDP group. Hindi po gumagawa ng programa na walang na-address din na problema kung saan mang sector tayo nabibilang. So, kung kami ay nasa health, so lahat ng intervention po ay health. Bagaman may mga programa po kami na pinaparticipate ng ating mga empleyado taon-taon, na ito po ay para din sa pagpapayabong ng kanilang community engagement na parang nararamdaman nila na tayo ay kabahagi ng isang mas malaking komunidad, hindi lang sa ospital. So ano po yung mga programang yon? Yung ating mga brigada eskwela, tumutulong po tayo dyan pag Teacher's Day, at kung may mga special na celebration po ang City of San Juan at Mandaluyong, tayo po ay naiimbitahan din
para magbigay din ng programang pangkalusugan at pang-community sa pamamagitan naman po ng aming mga empleyado, nurses and doctor. Isa po sa pinagmamalaki din naming success na kami ay kasama, napakataas po ng vaccination rate ng San Juan. In fact, sila po ay unang mga city na naka-achieve ng more than 100% na target sa vaccination sa COVID. Ito po ay sa kadahilan ng ang aming po mga doktor at ang mga nurses ay nag-volunteer po sa city vaccination program. So bakit po more than 100%? Kasi po nung natatandaan natin, pagbaba po ng bakuna, ang ating prioridad ay yung mga residente lang sa San Juan. Pero dahil mabilis po ang City of San Juan at nakapagpabakuna ng mga residente, inopen po ito sa lahat ng nagtatrabaho sa San Juan. So na-utilize po ang ating mga medical professionals dito sa Cardinal Santos sa napakagandang programang yan ng city. So ganun po ang nagiging pagpili o pag-organisa ng mga programa para sa ating komunidad. Amazing programs, amazing people. Talaga naman ang scientific health. Mabuti na lang nandyan si MVP, no, na gumigiya rin sa inyong lahat yung kanyang inspirasyon na ibinibigay sa inyo para patuloy na tumulong sa health development dito sa ating bansa. So, may mga maidadagdag pa po ba tayo? Bilang panghuli po, Miss Jen and Miss Marge. Siguro sa amin, no, from Makati Medical Center Foundation, now celebrating our 30th year, hindi po kami makakarating this far, no, without all the help and support from so many partners. Linista nga po namin lahat ng partners ng logo, si mga papasalamatan namin. And talagang nakakagulat, nakakataba ng puso, no, sa dami ng talagang naging partners and tumutulong pa rin. So, of course, we normally say salamat at saludo sa aming lahat ng partners ng both public and private sector. Number 2, sana continuous pa rin, no, yung pagtutulungan nating lahat. Only because, sabi nga ni Ms. Jen, nandito pa rin tayo sa pandemic. Kahit papano, meron pa rin kung ano-anong virus ang pumapaligid sa atin. So, we'd always like to give that reminder, no, na talagang for everyone to continue to be more mindful and to be more safe and healthy, no, especially watching out for themselves and for their families. And number 3, siguro, yun nga po, yung limited rin po yung resources, no, ng Makati Med. Minsan inisip nila, ay, Makati Med, kaya-kaya na yan. Nako, I'd like to correct that notion po. We will always be welcome to whatever kind of support, in cash or in kind. And yun po, I think because from 30 years na sineselebrate namin, we look forward to 30 more years or more even, no, of being able to be your hospital with a heart and being able to serve more and more communities po around the country and hopefully more partnerships throughout the region sa Asia and to other countries na rin po on a global perspective. So yun lang po from our end. Maraming salamat po for this opportunity to share po our different stories with you and looking forward po. Salamat po. Miss Marge Baro po yan ng Makati Medical Center Foundation. Kasi Miss Jen naman, Miss Jen, ano ang iyong parting words? Yes, maraming salamat po muli sa pagkakataon na magbahagi ng aming mga stories. No? Minsan pag nagbabahagi kami at naririnig namin sa sarili namin, parang sulit lahat ng pagod, lalo na nung napakahirap na period in the pandemic. Ang Cardinal Santos Medical Center naman po ay laging bukas palad sa lahat ng gustong sumuporta. Of course, gusto namin syempre bumalik na sa kanilang regular routine ang ating mga pasyente. Safe po sa aming mga ospital. Pwede po kayong pumunta, magpakonsulta. Tawagan nyo na po ang inyong mga doktor. Yung mga dinelay yung procedure ng pandemya, pwede na po ngayon yan sa aming mga ospital. Pagdating ng panahon. So, iniimbitahan na po namin kayong magbalik loob sa ating mga ospital. Sinisigurado po namin na kami po ay safe at naka-install po yung mga dapat naming alalahanin sa ating mga pasyente. Gusto ko pasalamatan at I want to, tap my hat, clap, cheer then on kay Miss Marge and Miss Jen for showing to the people and to the world that
there is a hospital group here in the Philippines, a hospital with a heart. Kaya bukas loob po ninyong pakilikin. Kayo po ay magbalik loob at magpatingin na sa mga hospital na ito na may puso. Iba yung may puso eh. Puso. Sabi ni Cardinal Tag, may puso. Unity. Sa kanila naman. Puso. Ayan, meron pa sa bandi. Thank you so much. Maraming Thank you rin po. Oo. Salamat po. Salamat. Tuloy-tuloy sa pagtulong po ang Metro Pacific Health sa kalusugan ng mga mamamayang Pilipino. Salamat MVP, salamat Metro Pacific Investments Corporation, at syempre salamat din sa ating mga kasamahan po dyan, si Miss Melody del Rosario, si Maven Pangaliban, si Magic Bautista na nag-ugnay sa ating lahat dito po sa ating palagpunang In the Heart of Business. Bye! Thank you so much! Thank you. Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Metro Pacific Investments Corporation. We invest, we manage, we transform. In the Heart of Business, isang oras na talakayang pangnegosyo ang nakasama nyo sa pananghalian.